Good morning! Welcome back to another vlog. It's Yan here. It's Monday, so balik work kami today. And share ko lang sa inyo, it's my 5th day na nagdi-drink tayo ng collagen drink. And I'm so happy kasi today talaga, na-feel ko talaga na bumanat yung aking face, no? Talagang banat siya. Yung pagkatapos kong hilamos, and then maglagay lang ako ng serum sa aking mukha or any cream, talagang doon na feel ko talaga na banat yung aking face hanggang ngayon. Hindi dahil sa serum ha, yung serum ko yung papabanat. Talagang tapos ito nag-glow talaga siya, nag-glow. Basta yung parang hindi ko ma-explain. Basta parang banat siya yung mukha ko. Parang banat na mukha na akong siopaw. Nakakaloka. Papasok pala ako today. Ayan, eto lang. Sleeveless ako pero mag-jacket ako. O, ayan o. Takti na. Diba? Medyo may mga baby fats pa dito kasi kailangan ko talaga mag-exercise. Pero okay lang yan. But the face, I'm so happy talaga. Ayan. Medyo may mga magaspang-gaspang pa dito. Siguro sa sabon ko. But then other than that, sabon ko sa sabon ko, di ba bago ko yung ginamit yung collagen soap. Basta dito, may parang siya, nag-peel dito banda. Pero gusto ko yung So, mamaya is our 6. Medyo nasasad na ako kasi diba, 8 lang yun eh. Paano na? Iinom ka na naman ng isang box. Diba? Ganda. Ganda niya. Ganda. Yan o, may mga glow-glow dito. Wala yan. Kilay lang ginawa ko today. Good morning, baby. Say hi. No, don't do that. A few moments later. Nasa balay na ko, and then initin ko tong aking siomai sa air fryer. Piprito ko siya para sobrang sarap. Prito ko siya lahat. Gutom na ko, gutom na. Tapos si Dada ang kukuha kay Sofia today, and para makagawa ako ng mga gawaing bahay. And then, teka lang. Mintiman, nakain din tayo ng lunch. Papainit lang ako ng kape. Gusto ko uminom ng kape. Tsaka bumili ako ng vitamin C ni Sofia kasi naubos na siya. And then yung nail cutter. Kasi naputol yung aking nail cutter. Ewan ko kung bakit naputol yun. At tsaka ito, para kiss-kiss sa face, sa mga buhok-buhok at tsaka dito sa kilay. Mas madali ito siyang gamitin. No, at saka ito yung vitamin C ni Sofia. Naubusan na kasi ngayon lang siya naka-time na bumili. Matagal-tagal natin naubusan. So, ito yung ate isi-ship today. May 2 Germany nito at saka 1 Netherlands. So, i-on ko lang yung aking computer. May gagawin tayong mga bayarin, mga bills, mag-check tayo ng mga emails, at saka I think may gagawin din ako. So, yun lang. Sobrang kalat ng bahay. Kaya si Dada din ang kukuha kay Sofia. Mamaya at ako, mashed potato, at saka pork lang kami. Para madali. Yung bike ko, andyan lang oh. Maganda yung weather. Kasi, parang pa-spring na. Pero malamig pa din andyan pa din yung snow na mga tira-tira sa snow. So, kaninang umaga medyo malamig-lamig, pero okay lang. So, next week, balik na kami sa full-time hours sa trabaho. Wala ng half day. So, titignan natin kung ano yung mga improvements. Sana magbukas na kami. Kasi nakakamiss na din magtrabaho. Pero okay lang din naman kung sa bahay lang ako kasi, ang dami nating gawain sa bahay. May mga rakit-rakit tayo. Tsaka, at iba pa.
At iba pa. Iba pa. So, mga lalabs, ano ba yung share ko sa inyo today? Basta, ang dami ko lang gawain. Parang mahurot yung aking oras. Ayan o, nagpalit ako ng pantalon kanina. Yan! Para sa summer ba? Fit na fit sa summer. Diba? Ito, nagustuhan ko talaga to. Nag-t-shirt lang ako kasi medyo mainit yung aking katawan. Shout out pala din kay Sis Ariel, kay Sis Jen of Frau Jen's Vlog. Tatry niya yung milk tea at saka yung ating coffee. At saka kay Chai Bis Dutch. Bisaya at saka Dutch. So, tinatry nila yung milk tea. Papadala ko sila today. Yung isa, reorder na po yung coffee niya. So, thank you sa pag-order ulit. At saka kay Ate Jenaline na sabi niya, no filter needed na daw sa mukha niya. I don't know if pwede natin mag-post yung pictures dito. Mag-a-ask muna ako kung pwede. Kasi sabi niya, 2 days pala ininom niya yung collagen. May effect na daw, tsaka yung shampoo na tsaka yung cream. Para sa kanya, no filter na agad. Sa akin, 5 days. Medyo bumanat yung aking mukha. And then, ay, dito ko na pala nilalagay yung aking kape at milk tea. Oh. Ayan na sa taas. Para madali ko makita ba. Ito na yung ating coffee. Gusto ko mag-coffee talaga. Damihan ko ng water. Yung isa lang talagang ano nito is that matamis siya. Matamis. Kasi yung kasama ko din na ano, kasama ko na Dutch, sabi niya matamis daw. Kasi alam niyo naman yung mga foreigner, mga European, hindi sila mahilig sa masyadong ano, matamis na coffee. Walang sugar talaga yan sa kanila. Mostly walang sugar. Eh, eto, 3-in-1 to. So, sabi niya, dadismaya daw siya kasi matamis. Sabi ko, stevia naman ang gamit niyan. Kasi, pag may bumili talaga na bago, sinasabihan ko na, it's like a 3-in-1 coffee. You have already creamer, may sugar na siya. So, ganun. So, bago sila bumili ha, kasi para hindi masayang. So, sabi niya, isa lang daw yung nainom niya, at saka hindi na niya ininom. Then, tapos sabi ko, kasi hindi daw siya kasi sobrang laki din niya. As in, sobrang, hindi lang bloated, kasi siguro hindi din siya na-exercise. Kaya pag wala ka talagang tiyaga, wala din, diba? So, kailangan may tiyaga ka talaga. Hindi lang na inom lang, tapos in-expect mo na, maniwang ka na agad. No, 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 no. Hindi yan. Hindi ganyan. Hindi ganyan ang life. Kaya nga, di ba? Kailangan mag-success kasi itrabahuin mo din, di ba? Sarap. Para sa akin, it's sarap-sarap. So, ka-text lang ni Bana, maaga daw siya uuwi. So, kaka-reply ko lang sa kanya na I'm home. Naghanap pala ako ng mga books ni Sofia para mag-coloring. Wala akong makita. So, order ako sa online ngayon. Para sa aming baby. So, maaga yung aming dinner pala ngayon. So, sige mga lalabs ha. Chika ko kayo mamaya. Yung ating lunch. Wow! Super love ko talaga to. Sa amin kasi madami ng fried na ganito. Pero ito air fryer. Hummus at saka yung ating biscuit. Let's eat! So, may dumating ako na order. Ito na yung inaantay ko. Pero sa AliExpress lang kasi ito. Tignan natin kung mag-work to siya. Ito din sa ating Kampa Fitness. Tamang-tama kasi bukas. Free tayo. Wow! Ito siya. Isa. Try natin ha. Ganun siya. So, ang gagawin nyo is tumban sa ating tiil. Ewan ko makita nyo ba? Basta tumban siya sa inyong tiil. Uy. Ayan. Tapos ganun. Kita nyo ba? Hindi nyo makita eh. Ganun, no? Lagay mo sa paa nyo. Hindi siya talaga perfect yung yung quality. So, baka pag bira ko nito. Yan. Diba? Basin pagbira ko nito sa susunod, malangkat na to. Ay! Hindi pa
pala, ang damit pala to ni Sofia. Wow! Ano, mayroon pa ako isang fitness na inaantay. Hindi pa pala dumating. Damit pala to ni Aryat. Ayan o. Ayan. No, frozen. Frozen siya. Inorderan ko sa Sofia. Tignan natin ha. Wow, nakapubig ako malaki. Uy, tama lang. Ayan o. Frozen. Ayan. Okay naman yung quality. Super ganda ng quality. Ayan. A few moments later. So, I'm just cooking mashed potato with carrots, yung sobra kahapon sa siomai. And then, magluluto ako ng Yorkshire pudding kasi kahapon pa ako nag-crave nito. Naantay ko lang yung ating oven na uminit. And then, yan yung ating meat. Tatlo siya. So, yan yung ating meal for today, tonight. So, alam nyo, lately, naging busy din ako sa pag-prepare ng aming meal plan for the week. So, wala akong app nito kasi nag-try ako pero hindi siya nag-work for me. So, eto yung eto yung ating meal plan. So, meron ako dinner menu. Dinner menu talaga. Dinner recipes from Sunday to Saturday. Kung makikita nyo dyan. So, Sunday kahapon nag-pork steamed siomai kami. Monday, grilled pork carbonara with Yorkshire pudding and mashed potato. Tuesday, oven chicken paprika with, I think, ibahin ko to kasi nakalagay din dito with potato. So, tignan natin bukas. Wednesday, teriyaki salmon, brown rice, string beans, or spinach. And then Thursday, fish Mickey noodles and fried chicken. Friday, meatballs and mashed potatoes or fries. Pwede ding At saka Saturday, beef, hoisin, and rice. So, yan yung ating recipe. So, gumagawa na ako ng menu kasi normally, dinner time, sobrang busy at saka back to work na soon. So, ginagawa ko na siya. So, ikikip ko lang siya. And then, titignan ko kung ano yung mga karne pa na meron kami available sa aming freezer. Kasi ito normally yung available sa aming freezer. So, tignan natin kung mag-work siya. Gagawa din ako ng yung mga prep meal na ilagay sa freezer. Kaso lang puno pa kasi yung freezer. No, at saka yung aming ref, konti lang. So, titignan ko kung kakayanin yan na mag-prepare tayo para less time consuming. Ganun. So, antay-antay lang. Ayan na yung ating hulmahan. Yung ginagamit ko lang is yung sa leche flan. Yan yung lagi kong ginagamit kasi madali lang siya at saka stainless. And then, kasyang-kasya lang yung yung size niya. Tamang-tama lang talaga. Hindi ka makukulangan. Hindi ka makukulangan. So, yun yung ulam namin for this week. And then, next week naman, gagawa na naman tayo. And then, yun lang, paulit-ulit lang, repeat and repeat, diba? At least may kopya ka na. So, repeat mo na lang. Ganun lang naman dapat. Kita nyo ba yung aking glow sa aking face? Hindi pa ako nakapaghilamos ha. Ito pa. So, iwas haggardness talaga siya. Nakita nyo, medyo sobrang puti siguro kung sa tingin nyo. Pero hindi naman siya masyadong maputi. Yung camera talagang ganda talaga yung pagkakuha kaysa sa phone. Yung phone talaga medyo dark. Ayan. No. Tsaka share ko lang pala sa inyo, no. Yung kapatid ko na si Maarting Maldito, diba? May YouTube channel siya dati and it has been a while na nag-YouTube siya. Nag-YouTube siya and then na-monetize siya, tapos nagkaroon ng sweldo. Kaso lang, ako din, mali ko din kasi nag-advise din ako sa kanya dati na ipunin mo yung pera, wag mo munang kunin. So, yung nagawa is, I think, 3 months or 4 months na ata, hindi niya kinuha yung sweldo niya. Kasi gusto niya kunin ng isahan, yung parang ganun, one time. Ang nangyari is, nagka-problema siya at saka na-demonetize yung kanyang channel. So, meaning yung AdSense niya is not working anymore. Nag-re-appel na siya and that
At saka may nag-reply si YouTube na hindi na talaga. So, may kukubrahin pa sana siya around 300 euro. So, 'di ba, lahat ng super chat na ginawa ng kanyang mga friends sa kanyang kita niya, wala talaga. So, ngayon, nag-umpisa yung kapatid ko, gumawa ulit ng channel. So, paki-subscribe na lang po and show support yung mga, Maarteng Maldito 2.0. Yan na yung bago niyang channel. Lalagay ko din sa link ko sa baba. Yan na yung medyo ako yung nasayangan pa. Kasi imagine mo 300 euro. Sana ibigay na lang sa akin. Pambili ko na lang, pambayad ko ng utang, 'di ba? Yung i-refund ko sa government dito, 'di ba? 300 yun. So, wala, hindi na talaga siya makukuha. So, dun sa mga wala na pong vlog na ina-upload doon sa Maarteng Maldito, pero ando na po sa bago, sa Maarteng Maldito 2.0. So, kung kayo dyan, meron kayong mga AdSense, wag nyo masyado sigurong tawag nito, ipunin yung pera nyo. Kasi 'di ba, may mga ganyang situation na hindi mo alam kung bakit, tsaka anong dahilan. So, yun yung nangyari sa kanya. Medyo ako yung nasad. Ngayon, nag-usap kami kanina. Sabi niya, nag-reply na daw, and then wala talaga. So, sayang yung pera. Bigay na lang sana yun kay Sofia. Diba? Ako yung nasayangan talaga sa lahat ng nagbigay ng super chat sa kanya. Walay na. Walang tayong magagawa dun. So, medyo parang nangiyak din ako kanina nung sinabi niya sa akin. Sabi ko, hindi na ba talaga? Wala na talaga. So, super sad. Kaya kayo, ingat-ingat kayo dyan. Yung sa mga nagsasariling play, yung mga IP ninyo. Ingat-ingat sa pag-click ng mga ads. Alam ko, sabi nila, malaki daw yung kita. But, I don't believe it so. Kasi hindi ko naman siya ginagawa. So, ingat-ingat lang talaga. Hindi natin alam one day, baka ikaw yung mabiktima. Alam ko, madami sila nung time na yun. May isa din akong kakilala na gumawa na din siya ng bagong channel right away, ha. So, supportahan natin sila kasi you never know pag nangyari yon sa atin. So, 'di ba? Sabi nga niya, bahala na nangyari sa akin basta hindi lang sa iyo. Wow. Kay parang nakakaiyak naman, 'di ba? Sabi ko nga tama. Kung sa akin mangyari yun na, paano na lang? Hindi ko na alam paano mag-umpisa. Ewan ko kung saan ko kayo hanapin lahat. Ewan ko talaga. Sus, manginyak-nyak talaga ako ba? Mangyari yun sa akin. Hindi ko talaga alam. Pero sabi nga niya, may plan si Lord. Baka ako yung demonetize at saka hindi ikaw. Buti na lang daw na siya. Sipin mo yan. So, parang selfless talaga yung aking kapatid. No? Wala siya. Kami lang iniisip niya. Diba? Nakakataba ng puso. So, please support my brother, Maarteng Maldito 2.0. Okay? At saka, tapusin ko muna to and makita yung si Sofia mamaya. Andito na si Sofia pero hindi tayo magpa-off kasi iyak yan kaagad. Mama, where are you? Yay! Okay. Give her, Mama, where are you? Mama. Hey! I miss you now. Yeah? Yes! Yeah, come on, pretty baby. Come on. Hi. My baby's home. And Mama is home. I missed you. They said she only slept about half an hour. I missed you, Anna. Yeah. Say hi. Say hi. You're hungry now? Oh, yeah. Oh, shoes. Okay.
Shoes first then. Okay. She only slept about half an hour. Yeah, but the last time they said half an hour, but she stayed long. Nah, knock, no? But she'd be... Yeah. She was crying as well. Yeah, crying? Why crying? You missed mama? Hmm? Nakita ko kagad. Kita ko kagad. Dada's also here. Let's eat na? No? Huh? Come back. Kina, let's eat! Kain na muna kami, ha? Simple dinner. Dinner for today. Yan. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지